Hello. Hi, Father. Nagatilagan mo? Teresa. Taga-ano ka? Kabugaw, Ilocano, but I live in Hawaii, Father. Thank you for joining. Thank you. Amin o APO, naging sagot mo nang I can regard when amin ko umay ko'y daton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko dinaimbang mo ibigay ito'y amin sa pagyaman apoy awat minanamu padaton sapay kumatanda ka ikalian nga umawat ibagi kendaran bunga tibandong kinwiling idatong mit altar anak mansudi amin naragsak ladingit mi ika'y samikin ko o Diyos sa apo min itiday ito'y amin sa pagyaman apoy awat minanamu adaton sapay kumatada kay ikalian nga umawat ibagi kendaran sapay kumatada kay ikalian nga umawat ibagi kendaran nga umawat ibagi kendaran. Thank you and God bless. You're welcome, Father, and God bless you more.